Hi guys! Ngayon gagawa ako ng tutorial video kung paano nga ba maglagay ng end screen at saka cards sa ating mga videos. So, pupunta tayo dito sa YouTube. Tapos, punta tayo dito sa account ko. Maglalagay tayo ng end screen sa isa sa mga videos ko. Pupunta lang tayo dito sa Customize Channel. Pindutin natin yan. Tapos dito may nakalagay na videos sa gilid. Pindutin lang natin yan. So ayan. So halimbawa itong latest video ko, lalagyan ko siya ng end screen saka cards. So i-edit lang natin ito. So ayan. Dito sa right side sa baba, dito mo makikita yung end screen kung gusto nyo pong i-edit sila. At saka ito po yung cards. So, unahin natin yung end screen. Lalagyan natin ng end screen itong video na ito. So, dito sa taas, may makikita kang plus sign element. Ito lang ang pipindutin nyo. Dito may makikita po kayo video, playlist, subscribe, channel. So, pipili lang po kayo dito. So, lalagyan natin ng end screen na video. Dito may choices po siyang most recent upload or yung best for viewer. So, halimbawa, ang ilalagay ko is yung best for viewer. So, ito siya. Ito yung end screen, guys. Ito, makikita yan. Yung best for viewers ang makikita dyan na video. So, mag-a-add tayo. Halimbawa, ito, most recent upload, ito, dalawang end screen dito na videos. So, mag-a-add pa tayo uli. Halimbawa, kung gusto nyo po ng subscribe button sa end screen ng video nyo, pipindutin nyo lang po itong subscribe button. So, ito po yung lumalabas. Ayan po siya. So, isi-save lang natin yan. So, ayan. Mayroon na tayong end screen. So, dito tayo sa card. Pindutin natin yan. So, ano nga ba yung card, guys? Yung card, yun po yung suggested video na lumalabas dito sa taas. So, halimbawa, mag-a-add tayo. So, any video na gusto nyo pong i-suggest para susunod na panoorin ng mga tao. So, ito. Halimbawa, ito. So, ayan. Ito yun, guys. Ito yung suggested video na nakalagay. Ito yung sinasabi ko na cards. Dito sa baba, may makikita ka na time. Kung kailan nyo gustong lalabas yung cards nyo. So, i-adjust lang natin yan. So, mag-a-add tayo dito. Video. Another video po na gusto nyong lumabas. Halimbawa ito. So, adjust lang natin siya uli. Add tayo uli. Kahit yung recent upload. Kasi itong video na to hanggang 5 suggested video na pwedeng ilagay. Mag-add tayo uli. Another one. Anything na gusto nyo pong masuggest mga cards para sa video nyo po na makikita ng viewers na gusto nyo lang mapanood next. So, ayan, may 5 cards na po ako sa video na to. So, isi-save lang po natin. So, ayan. I-check natin yung video na yun kung meron ba silang end screen saka cards. So, punta tayo sa video na yun, yung ini-edit natin. Ito yun. Titingnan natin. So, ayan. Ito yung card na lumalabas sa taas, guys. Yan yung suggested video. Yan yung tinatawag na card. So, titingnan lang natin. 5 yung nilalagay ko na card. So, after a few minutes, lalabas po yung iba. Hi guys.
So, ayan, mayroon na namang isang lumalabas na suggested video. Yan po yung card, guys. So, ano na natin, i-fast forward na natin yung video na to para makikita natin kung mayroong in-screen. Tingnan natin. Ayan, ito yun, guys. Ito, saka ito, yan yung in-screen na sinasabi ko. At saka ito yung subscribe button. Pindutin lang yan ng mga viewers, pwede na kayong isa-subscribe. So, ganyan lang po ako maglagay ng in-screen saka cards sa aking mga videos, guys. So, hope you like my videos. Thank you for watching. Bye!